morning. Matapos kong masusing suriin ang impeachment complaint na inihain nila Lisa Largosa Masa et al. Laban kay Respondent President Ferdinand Marcos Jr., malinaw sa akin na ang reklamo ay sufficient in substance. Batay sa pamantayan ng prima facie sufficiency. Linawin natin, hindi pa natin hahatulan ang Pangulo. Ang tanong lamang ngayon ay ito, kung mapapatunayang totoo ba ang aligasyon, may nagawang impeachable offense ba ang Pangulo? Ang sagot, oo. Ang reklamo ay hindi puro opinyon o konklusyon. May malinaw, tiyak at verifikableng mga katotohanan. Isang malinaw na halimbawa, ang malubhang kapabayaan ng Pangulo sa pagpayag na salaulain ang pambansang budget ng kanyang mga kaalyado. Daan-daang bilyong piso ayon mismo sa reklamo. Pinayagan ang insertions, diversions at manipulasyon. At sa kabila nito, nilagdaan at ipinatupad ang paglalabas ng mga pondong ito. Ayon sa reklamo, pinahintulutan at nilaglaan ng Pangulo ang paglalabas ng bilyong pisong unprogrammed appropriations, mga pondong walang tiyak na pinanggagalingan na ginamit umano sa ghost projects, substandard infrastructure projects, at maanumalyang flood control. Hindi ito simpleng pagkukulang. Ito ay systematic acts na tuwirang pumapasok sa betrayal of public trust. Ang reklamo rin ay malinaw na nagsasaad na pinayagan ng Pangulo ang paggamit at pag-divert ng pondo mula sa PhilHealth, PDIC, at Foreign Assisted Projects Appropriations na nagdulot ng malalaking pagkaantala sa mga flagship projects ng ating bansa. Metro Manila Subway, PNR Elevated Rail at iba pa. Ang epekto nito, bilyong-bilyong piso ang nawala dahil sa commitment fees, penalties at price escalation. Ito ay tunay na perang nawala, tunay na oportunidad na nasayang at tunay na pasaning ipinapataw sa mamamayang Pilipino. Ang reklamo ay malinaw na sumasagot sa mga batayang tanong. Sino ang gumawa? Ang Pangulo. Ano ang ginawa? Pinayagan at nilagdaan ng budget, manipulation at anomalous releases. Kailan? 2023, 2024 at 2025 GAA. Paano? Sa pag-aproba ng releases at kabiguang pigilan ang diversion ng pondo. Higit sa lahat, may direktang ugnayan ang mga gawain ito sa impeachable offense na betrayal of public trust. Ang mga aligasyon ay grabe. Tinatamaan ang public interest, sinisira ang constitutional order at winawasak ang tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Kung mapapatunayang totoo ang mga ito, may nagawang impeachable offense ang Pangulo. Iyan lang ang dapat nating pagpasyahan sa yugtong ito. Dapat bigyan ng pagkakataon ang mga nagrereklamo na magharap ng mga ebidensya, magsumite ng mga sworn statements at mapatunayan ang kanilang mga aligasyon. Kasabay nito, dapat ding bigyan ng pagkakataon ng Pangulo na ipagtanggol niya ang kanyang sarili. Ito ay hindi pag-uusig. Ito ay due process. Ito ay hustisya para sa nagrereklamo, para sa Pangulo, at higit sa lahat, para sa mamamayang Pilipino na may karapatang malaman, pinabayaan ba? May ginawa bang kasalanan? Pinagnakawan ba tayo? Kapag pinatay ang imbestigasyon, kung pipigilan ng komiting ito ang pag-usad ng imbestigasyon, ang magiging imahe ng Kamara ay may pinagtatakpan. Lalo na't maraming mambabatas ang di umano'y nakinabang. Maraming distrito ang biglang nagkaroon ng mga bilyong-bilyong alokasyon. At marami sa mga ito ay napunta sa mga flood control projects. Kung pipigilan natin ito, baka tayo mismo ay husgahan ng bayan bilang kasabwat sa pagtatakip sa katotohanan. Lalo pang magpapabagsak sa tiwala sa gobyerno, magpapahina ng ekonomiya, magpapalayas ng investors, magpapawala ng trabaho at magpapalalim ng kahirapan. At sa susunod na tagulan, sa bawat baha, sa bawat dilubyo, sa bawat buhay na malalagas, tayo ang sisingilin ng mamamayan. Madam Chair, hindi natin dapat katakutan ng katotohanan. Ang dapat natin katakutan ay ang pagtatakip dito. Payagan nating umusad ang imbestigasyon, hindi para sa Pangulo, hindi para sa atin, kundi para ipagtanggol
ang konstitusyon ng Republika. Maraming salamat po. Madam Chair. Thank you, Honorable Erice. Before we proceed, please let the chair read the 3 specific grounds for impeachment. First, under the first act of betrayal of public trust, institutionalizing systemic corruption through the BBM parametric formula of allocables. She had to clarify. Second act of betrayal of public trust, abuse of discretionary power over unprogrammed appropriations. And third act of betrayal of public trust, direct personal involvement in budgetary insertions and kickback schemes. For uniformity, since we deliberate on the sufficiency in substance, with respect to the De Jesus complaint per ground, we will be following the same system. So we are reminding the members to please confine the manifestation on the first ground first, and that is institutionalizing systemic corruption through the BBM parametric formula of allocables. That is for the guidance of the members. The Honorable Zamora. Pwede ka nang... Madam Chair, if I may make my manifestation as regards the entire complaint. Yesterday, it was made clear that for an impeachment complaint to be declared sufficient in substance, the recital of facts should constitute the impeachable offense charged. It is clear that we need to show the ultimate facts or the overt acts of the President in relation to the various schemes he allegedly perpetrated. The second complaint shows 3 different schemes. In brief, they are institutionalizing systemic corruption through the BBM parametric formula, abuse of discretionary power as regards unprogrammed appropriations, and direct personal involvement in kickbacks. These 3, in fact, are interconnected. It is all about the flood control scheme. I don't want to belabor the point, Madam Chair. It is clear from the complaint that the President did not do any overt act that will show that he directed these 3 schemes. In the first place, it was not the President who created the BBM parametric formula of the DPWH. Having an imperfect policy direction is not an impeachable offense. Second, that the Supreme Court struck down the provision relating to PhilHealth funds does not make the President primarily liable for such. The connection to corruption is highly speculative. Finally, that the President allegedly has a direct personal involvement is not clear from the allegations or borne out from the records. We should not tolerate the use of hearsay allegations, videos that are not attested to, or fake news. The Honorable De Lima yesterday repeatedly said that there should be a nexus between the specific acts and the impeachable offense charged, and I fully agree. Accusations are not factual allegations. A lot of what is written are mere speculations or conjectures arising from hearsay and worse, even double hearsay testimonies, just to connect the President to the charges. To say that the office of the President has become the command center of a criminal enterprise is not only unfounded, but is also a mere dramatic rhetoric. Thank you, Madam Chair.